So welcome back to our channel! Yes, so for today's video, it's not all about travel, pagkain, ganun. As you can see sa ating title dyan, so this is a Shopee Try and Haul. So may mga items ako dito na nabudol ako, guys. Nabudol yung ating girl nyo. So nakabili talaga ako dito kasi matagal ko na talaga siyang nakita sa Instagram. So I love kanang mag-scroll sa Instagram and nakita ko tong shop na to. And sobrang ganda ng mga items nila. Sa picture lang ha, sa picture. And sinesearch ko lang din mo yung mga models nila, ganun. And may isang model doon na naka-chat ko talaga. And then nakita ko yung mga suot niya yung mga fashion, ganun. So, sobrang nagandahan talaga ako dun sa mga pinopost niya. So, ayun na nga, bumili ako dun sa Shopee. So, last 11/11, so nabudol ako doon. Kasi, syempre, pag 11/11, may mga, may mga percentage na mababawas, ganun. So, yung first item natin is this one. So, as you can see, crop top siya, guys. Crop top po siya. And dito sa bottom niya, may parang siya, line na parang sisikip siya sa mo dito sa waist mo. So para fit na fit talaga yung damit sa iyo. So may paano siya dito. And V-neck po siya. So later papakita ko yung mga prices and the link also ilalagay ko sa description box para kung gusto niyo bilhin to. So pwede na kayong pumunta doon. This is Raya. Yung tela niya is rib. As you can see, look at this one. Okay? So, V-neck din siya. And I love V-neck kasi nakakadala siya ng sexy. Kasi napaka-sexy ka siya. Just like this one, V-neck. So, parang sexy lang. So, ito ay sage green. Plain lang po siya kasi I love plain tops. Kaya, ganito lang yung mga ko. So, makikita mo rin yan sa Instagram namin. Or, yes, sa yenandjelan vlogs. So, you can search my outfits there na more on plain talaga and crop top. Because I really, really love crop tops. So, next item naman natin is itong Aria wrap around crop top. So, ito po siya. Color black. Kasi mahilig talaga ako sa black. Yung mga nude, black, ganun. So, mga sage green, ganun. So, ito yung next item natin. So, again, it's wrap around crop top. So, crop top siya, tapos ganito siya. Ano mo lang siya sa, dito mo, sa waist. Ihukot. Itali pala, guys. Itali mo lang siya sa waist mo. So, ito yung napakaganda. And then, yung tela niya is rib top. Ang pinakagandahan ko talaga dito is, pwede mo siyang i-style. Pwede mo siyang itali sa front or itali sa back. So, it's up to you kung anong gagawin mo. Kasi, sobrang taas ito, guys. Oh. So, pwede ka mag-style ganun. So, may iba pang colors nito, pero ito lang yung pinipili ko. So, ang next item natin, guys, is steel black, color black. Ito siya. Crop top din siya. So, what I love this one is, minsan kasi, guys, pag lumalabas ako, hindi ko feel na magaganito. So, gusto ko may mga sleeves. So, kaya ako to binibili kasi may sleeve siya. So, comfortable din siya. And then, rib din yung tela niya. And then, again, mahilig ako sa crop top. Kaya crop top to. Sobrang simple lang siya. So, I thought, first kasi, akala ko malaki siya sa akin, maluwag siya sa akin, pero hindi pala siya maluwag. Sobrang, lang siya, fit talaga sa katawan. Again, guys, petite po ako. This one is really, really good for me. So, sobrang ganda niya. And yung next item natin is steel color black. As you can see. So, baka maano nyo na may paano dito, guys. So, this one is a very halter crop top. So, halter po siya. So, ang tela din niya is ribbed pa rin. And the color black. So, sobrang sexy niya, guys. Kung alam nyo lang, sobrang sexy talaga niya. So, dalawa yung binili ko nito. Yung isa is color mocha brown. As you can see. So, ang pinaka-nagandahan ko sa dalawang to is ito talaga. So, itong mocha brown yung pinaka-type ko sa kanilang dalawa kasi medyo makapal yung tela niya. And then, sobrang fit talaga niya sa akin. Kasi yung ito, yung dito sa bottom niya, saktong-sakto lang siya. Pero itong black na to is medyo malaylay.
Malaylay. Ay, medyo malaki lang siya. I mean, mahaba yung ano niya. Tingnan nyo. So, may mga differences talaga sila. So, sobrang may konting ano lang siya dito, maluwag. Pero, okay naman siya. Fashion na din siya, style na din siya. And, gustong-gusto ko rin naman to kasi yung tela niya is also good and hindi siya mainit sa katawan. So, yung next item natin, guys, is itong... By the way, guys, this is the last item. So, this one is a Stella backless crop shirt. So, ito siya. And, oh, super nagandahan talaga ako ditong last na item, guys. Kasi, sobrang sexy niya. Char, sobrang. So, as you can see sa backside niya, diba? Nakaka-sexy, guys. See? Parang wala kang sinusuot, guys. Oh, backless kasi siya. Kaya nga backless, diba? Para wala kang sinusuot. Pero dito, so pagtingin nila ng mga tao sa'yo, normal lang, simple lang yung sinusuot mo. Pero pag nakatalikod ka, guys, so, ganito na siya yung datingan niya. Diba? Ang lakas-lakas talaga ng dating. Lakas maka-aura. So, and also, ang color nito is copper. Color copper siya. So, super nagandahan ako. I guess, this is my very first top na copper yung color. Kasi mostly kasi mga may ganito, may mga black, may mga white, or sage green, ganito. So, this is my first top na color na copper. So, rib yung tela din niya and the crop top siya. So, backless nga siya and super nagandahan ko yung mga items na to. So, again guys, I've got 6 items here and all of these items are from Bare Clothing. So, again, sinasabi ko nga sa inyo from the beginning na galing siya or nakita ko siya sa Instagram. So, nag-scroll ako doon. Tapos nakita ko yung shop nila and sobrang nagandahan ako. Kaya, nag-choose ako na bumili and binivisit ko yung store nila sa Shopee. So, sa Shopee ko talaga siya nakuha. So, ito yung mga ano nila. And sobrang naganda na ako nito, guys. Hindi po to sponsored na vlog. Hindi po ako pinadalhan ng Bare Clothing. Sadyang ako lang po talaga yung bumili. So, yun na nga, guys. If you want to buy these items, highly recommended ko talaga siya na item. Super nagandahan talaga ako. Hindi ako nadismaya. Excited na rin akong isusuot yung mga, ano na to, mga tops na to. Hintayin nyo po yun. Ipapost ko po to sa Instagram, yung mga items. So, makikita nyo naman yan sa mga vlogs namin kasi for sure, isusuot ko talaga to kasi wala akong ibang damit na isusuot. Kasi yung ibang damit ko, next time na naman yung susuotin. Char! So, yun na nga mga sulisada. Thank you so much for watching. So, kung naghandahan kayo sa ating vlog or sa ating haul. So, this is my first time na magda-try and haul. Kasi last time nag-ano ako okay yun eh. Hindi kasi yun talaga, parang, lang, sinishare ko lang yung nabili sa inyo. But this one is, first akong bumili sa Shopee and then nagda-try on haul. So, ayun na nga. And if you like this vlog, so kindly give us a thumbs up. Yes, and also if you haven't subscribed yet on our YouTube channel, so please click the subscribe button and also naman sa notification bell para naman updated kayo sa susunod naming vlogs. And if you want kalug videos, so yung mga joke videos, ganun. So, you can follow us sa aming Facebook page, yenandjelan vlogs, and also sa aming TikTok. Marami din yung mga TikTok doon. So, yenandjelan vlogs. Please follow our socials, so yenandjelan vlogs. So, thank you so much mga sulisada, and that's all for this evening. Bye!